Hello, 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 hello. Magandang buhay. Yes, mapagpalang buhay, mapayapang buhay. Mahabang buhay sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, at mga karaydon sa ating Panginoon Kristo mula sa iba't ibang sulok ng Luzon, ng Visayas at ang Mindanao ng ating pinakamamahalabansang Pilipinas, tinaguriang perlas ng silangan. Gayon din sa iba't ibang panig ng buong mundo ito na kung saan naroon ang ating mga kababayan ng mga overseas Filipino workers at mga migrated families. Ang abang lingkod ng Diyos ay narito upang pangunahan ng episode 894 ng Ride on the Ministry. Araw po ng Tuesday, Martes, September 20, 2022. Yes, and ride on the ministry, ride right on with Jesus Christ, ride on the His words, ride right on the Son sound of praise, worship, prayer, and uh, service. Tayo po ay uh, magsilapit sa banal na presensya ng uh, Panginoon sa gitna ng uh, makulimlim na panahon. Magandang umaga sa inyo lahat. O aming ama, aming Diyos, nalipus ng uh, katotohanan, ng pag-ibig, at ng iyong kabutihan sa bawat isa namin, na araw-araw at sa tuwi-twi na aming nararanasan. Katulad na lang ng nakalipas na araw, buong At gayon din kung paano mo kami ginising na malwalhati ligtas at malakas ang pangatawan sa panibagong araw na ito. Nararapat lamang, Panginoon, na Ikaw ay aming pinupuri. Sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan Pinapasalamatan ka namin, Panginoon Diyos, sapagkat panibagong blessing hatid mo sa amin. Maging karapat-dapat kami, Panginoon, sa pagharap sa inyo sa ganitong gawain at sa mga gawain namin sa buong maghapon. Alam namin, Panginoon, na kapag kami ay patuloy na nakasalalay sa iyo at gayon sa iyong mga salita, tagumpay, tatanuhin, tatamuhin namin. Punoyin mo kami, Panginoon, ng kagalakan, ng pagkaunawa, at gayon din ng maayos na kalagayan po ng eh, panahon at gayon din ang internet at signal. Lahat o oh, Diyos ay eh, aming iniaalay sa tanging pangalan, Jesus, na aming Panginoon at tagapagligtas, lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Salamat pagpapasakop sa inyo. Lahabe mag ng amen at amen sa Panginoon. Hallelujah! Palapakan natin ng Panginoon. Sa pao't isasadyin mga garaydon sa ating ng Good Morning Kapatid na uh, Jose Rose si sa Lebanon at gayundin ang Kapatid na uh, Isabella uh, napisa kapatid na uh, Vilma Domingo, kapatid na uh, Achi Marianita Pondon, at uh, gayon din ang kapatid na uh, Alma Montever Handelion, at ang kapatid na uh, Nehemias uh, Orpiada, at uh, maging sa lahat o sino man ay uh, good morning po sa inyong lahat. Well, dito sa Bacoor City, Kabiti ay uh, makulimlim. Yes. Diyan po ba sa inyo makulimlim din? O uh, ang buhos ng araw ay nasa sa inyo sa panahon na ito? Yes, makulimlim dito. Kanina ay uh, medyo umaambon. Pero ngayon ay tumigil. Parang uh, gusto uli na kung sana ay magbuhos ng uh, ulan. Yes. Good morning din, kakabatid na Betty Jane, Usalia Bersosa. Yes, purihin natin. si si kapatid na Minerva de la Cruz. At uh, gayon din ang mga iba. Kung uh, nais pinin niyo na madetermine natin kung sino po kayo ay mag-like kayo at uh, mag-comment. Well, kayo ho ba ay pinagpala ng Panginoon sa panibagong uh, araw na ito? Type nyo na pinagpala ako ng uh, Panginoon. Yes. Tayo po ay uh, dumako sa ating uh, pagtalakay na karugtong ng ating uh, sinisiris na nandun pa rin tayo sa chapter 1 uh, ng uh, sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos at ang toon natin ay mula verse 21 to 26 na mga versikulo at uh, ibig sabihin ay meron pa tayo na isang uh, pag-aaral sa chapter 1 na bukas at uh, pagdating ng uh, Thursday, nando na tayo sa bandang uh, chapter 2. Uh, well, magandang umaga din sa ating uh, pastoral Leonora Dato. So, ganito po ang uh, sinasabi ng ating uh, teksto. Sa pagkat sa ganang uh, akin, ang mabuhay ay siya Kristo uh, at ang mamatay ay uh, pakinabang. Ngunit kung uh, ako ay mabubuhay sa laman, ito'y magiging mabungang uh, pagpapagal para sa akin. Ngunit hindi... Uh, ko alam kung alin ang aking pipiliin sapagkat ako'y naiipit sa pagitan ng dalawa. Ang aking nais ay umalis at makasama si Kristo sapagkat ito'y higit na mabuti. Gayon may ang pananatili sa laman ay higit na kailangan dahil sa inyo. At sa paniniwalan ito, aking uh, nalalaman na ako'y mananatili at magpapatuloy na kasama ninyong lahat sa ikasusulong ninyo at ikagagalak sa pananampalataya. Upang uh, sumagana ang inyong uh, pagmamaburi kay Kristo, Jesus sa akin sa pamagitan ng aking muling pagharap sa inyo. Pinagpala tayo ng Panginoon sa mga talatang ito na ating pong binasa at napakinggan. Well, mga on sa ating Panginoong Diyos. Itong uh, verse na pauna na atin pong uh, binasa sa verse 21. Ito ay uh, madalas na nakokot natin, lalo na pagdating sa mga wake uh, services, gayon din sa mga necrological worship uh, services. At gayon din sa mga larangan ng pagtalakay na uukol sa buhay. Well, ang pagkakasabi sa King James sa version ng verse 21 na for me to live is wise and to die is gain. For me, to live uh, is Christ and to die is gain. Isa rin ito sa mga memory uh, verses natin bilang mga mana ng palataya sa ating Panginoon. Well, ang ating pong uh, pag-uusapan ay meron pong kilalaman sa ating topic na Christ glory through uh, life or uh, death. Kalawalatian ni Kristo sa pamagitan ng buhay uh, o kamatayan. Good morning, kabatid na James C. Mizoles uh, Obligacion. Kaya yeah, napakahalaga po ito, mga kabatid sa Panginoon. Sino ba naman ang tao maging sa Apostol Pablo na nais niya na manatiling buhay sa laman sa daigdig na ito ng uh, libu-libong uh, panahon? Well, uh, wala pang nakaabot ng libu-libong taon. Well, in the Old Testament ay... Merong mga mahabang buhay, yes. Pero pagdating na sa Psalms ay uh, hanggang uh, 70 years and beyond na lang. Pero sa ngayon ay marami nang namamatay na hindi umaabot ng 70. May na mga mamatay na kabataan pa lang, kabataang may gulang, may namamatay na hindi pa inaabot ang uh, edad na senior citizen. Baka man na uh, meron naman na kung saan ay uh, nabubuhay ng uh, mga 80 o git na 80 o kaya ay malapit, malapit na sa edad na 100 uh, years. Well, mga kapatid, sa Panginoon sinasabing nga na kapag nakaabot na tayo ng 70 at kapag lampas ng 70 ay bumibilang na tayo ng mga bonuses mula sa Panginoon. Pero ang ganang sa akin ay everyday it's indeed a blessing from the Lord. Every minute, every hour, every day ay mga blessing na pinagkakaloob ng ating Panginoon sa bawat uh, isa sa atin mga ka-ride-on sa ating Panginoong Diyos. Well, uh, to die is gain na sinasabi niya ang uh, kamatayan ay uh, pakinabang. Eka ni Apostol Pablo. Pero igit na mas mahalaga ay ang mabuhay ay uh, kay Kristo. Yan ang pinakamataas na dapat na hinahangad ng lahat ng tao sa mundong ito na mabuhay kay uh, Kristo na nangabubuhay na merong kinikilala, merong tinanggap na Jesus Christ mismo sa kanyang buhay bilang kanyang Panginoon at Tagapagligtas. Kaya e, nga po, ang mga tunay na mga mananampalataya sa ating Panginoon, katulad mo, katulad ko, at katulad natin lahat na mga masugid na mananampalataya kaya, Heso Kristo na kung saan ang uh, mga pamumuhay natin ang pinaka-sentro nito. Walang iba kundi ang ating Panginoon at Tagapagligtas na si Kristo at gayon din na sa pang-araw-araw nating pamumuhay, we are indeed within the bounds of God's will. Yes, God's kingdom. At yan ay napakahalaga po sa bawat isa sa atin. And because we are living in the Lord of Jesus Christ, through the Lord of Jesus Christ, uh, in the Lord of Jesus Christ, uh, for the Lord of Jesus Christ, everything for our Lord and Savior under uh, the will of God. Well, uh, Iyan ay totoo yung sinasabi na Apostol Pablo na ang kamatayan ay pakinabang. Kaya tayo na mga mananampalataya kay Yesu Kristo ay hindi natin kinatatakutan ang kamatayan, ang pagdatal ng kamatayan, ang realidad nito sa ating mga buhay kung kailanman ito mangyayari. Bagaman, meron tayong uh, nagiging pakiusap kay Lord na, Lord, pwede hubang -hu pahabain mo ang aking buhay? Di ba mayroong ganyang mga pagsamo kay Lord sa edad na 40 tayo? Nakikiusap tayo kay Lord na dagdagan pa rin ang uh, blessing niya ng buhay sa atin. Dahil uh, meron tayong mga pagsasaalang-alang sa buhay natin, lalo na kung maliliit pa ang ating mga anak, lalo na kung kahit tayo ay mga senior citizen at uh, hinihintay pa natin ang magiging mga apo natin, ay kagalakan natin na kung sandagdagan pa ni Lord upang uh, masilayan man natin ng kaloob ng Diyos sa pamagitan ng ating mga anak. Ang uh, mga apo upang magkaroon din ng apostolic ministry ang mga senior citizen. Well, yan 'yung uh, manifestation ng ating uh, desire and passion to do uh, more and to experience more and to see more what is beautiful and what is essential and what is uh, advantageous and what is to be shared for sa ating mga minamahal sa buhay natin. Kaya nga, kung uh, tayo bilang mga ng mananampalataya kay Lord Jesus na hindi tayo nangatatakot sa anumang panahon pagdatal ng uh, kamatayan, dahil alam natin, mga ka-ride-on sa ating Panginoong Diyos, ang bawat layunin ng Lord para sa ating buhay na nangabubuhay at gayon din ang layunin niya patungkol sa realidad ng kamatayan na maaring dumating sa bawat isa sa atin sa kanya-kanyang panahon na merong nauuna Merong nahuhuli, merong uh, pagod na sa kahihintay kung kailan siya kukunin niya, uh, Lord. Yes, everything, merong uh, layunin ang Diyos sa mabuhay man at gayon din sa mamatay man, sa physical na existence natin sa mundong ito. Kaya kung... Uh, ang pagkakataon ay darating nga sa buhay natin ng pinakahuling hibla o yugto ng buhay natin ay haharapin natin ang realidad ng kamatayan. Yes, and that simply, my dear friends in the Lord, the end of our earthly mission. Kaya nga, napakahalaga na While we are uh, living in this world, kinakailangan that we have to grab all the opportunities to uh, glorify the name of the Lord, yes, to worship the Lord, yes, to serve the Lord and to do what is good and what is... Uh, Yes, uh, advantages not only for ourselves, but even to our fellow, uh, human beings uh, around us. In the context of our uh, lives as Christians, as uh, Christian believers belonging to the body of Jesus Christ, As Christians belonging in the family we belong and even in the community we belong and even in the extended spectrum community that we are in, in our day-to-day -day life, mga kapatid sa ating Panginoon. Yes, ang buhay sa mundong ito na tayo ay nangabubuhay pa sa daigning. Meron tayo na misyon na ating ginagawa, na nakaangkop, nakaangkla sa kalooban at naisin ng ating Panginoon na hindi nararapat na nasasayang ang bawat panahon na kaloob ng Panginoon sa bawat isa din so that we can maximize everything for oh, the glory of the Lord and even for the betterment of humanity, for the betterment of community, and even the family we belong at gayon din lahat ng maabot ng paglilingkod at pagmiministeryo ng buhay na ito kaloob ng Diyos sa mas malapit man, sa malayo man, o sa pinakamalayo man, at gayon din sa mga Kinaakalan natin na imposible na mararating ng ating impact as a Christian. Di po ba mga kapatid sa Panginoon? Kaya nga po, yes, uh, ang katotohanan na yan na sinasabi ng apostol Pablo, for me to live is Christ and to die is gain, yan po ay uh, totoo. Yan po ay isa sa mga balangkas o isa sa mga pamantayan, panuntunan ng ating buhay na dapat natin isinasaalang-alang sa araw-araw. Kaya nga ho, kung sinasabi man niya na ang kamatayan ay paginabang dahil... Tunay nga naman na kapag uh, nalagot ang ating physical existence ay hindi po iyan ang katapusan ng lahat kundi sa punto de vista pananaw ng mga mananampalataya kay Jesus na nakabatay sa banal na kasulatan, it's indeed a beginning of a new life in the Lord that Jesus Christ the beginning of a greater life with the Lord the Jesus Christ na siya naman na sinasabi niya ni Apostol Pablo dito sa verses 20 to 25 mga kapatid sa ating Panginoon. Yes, ano bang sinasabi niya sa Verse uh, na ito na napakahalaga po na atin pong uh, mawawari. Yes. Kanya doon sa sumunod na verse dito sa 22. Ngayon ang uh, pinapakita dito ni uh, Apostol Pablo yung uh, punto na naisin pa na mabuhay pa sa laman. Ibig sabihin ay hindi yung pamumuhay makalaman, kundi yung, uh, yung life existence natin, yung body existence natin meron tayo. Kaya ang kanyang pagkakasabi, kong uh, ngunit kung ako ay mabubuhay sa laman. Ang kanyang sinasabi ay ito'y magiging mabungang pagpapagal para sa akin. Ngunit uh, hindi ko alam kung alin ang aking pipiliin. Tama, si Apostol Pablo sa kanyang sinasabi dito. Well, uh, life indeed in this world is indeed uh, ana struggling life. Maraming mga pagpapagal, maraming mga problema, maraming mga pananagutan, maraming mga storms, maraming mga bagay-bagay at mga pangyayari na kung saan ay masusubok kung hanggang saan tayo mananatili kay Lord kung hanggang santayo tayo mananatiling matapat sa lahat ng larangan at kung hanggang santayo tayo magpapatuloy. Yes, punong-puno ng pagpapagal ang buhay sa daigdig na ito. At salamat sapagkat ang ginamit ni Paul ay magiging mabungang pagpapagal. Yes magiging mabungang pagpapagal. Well, hindi lamang ang uh, mga sacrifices, hindi lamang yung uh, mga maranasan na makapagbibigay ng pait, ng iyak, makapagbibigay ng anumang uh, kabigatan, kundi meron din klase ng pagpapagal sa konteksto na ginamit ni Paul na mabunga. Yan ay mga pagtatagumpay din. Yan ay uh, mga pagwawagi. Yan ay mga positibong mga resulta rin ng ating matapat na pagpapagal sa iba't ibang mga pananagutan natin samantalang tayo ay nangabubuhay pa sa day. Well, uh, sa bawat pagpapagal natin, di ba nakikita natin ang kagandahan ng buhay? Sa bawat pagpapagal natin, ay mas lalo natin nakikita ang mga layunin ng Diyos. Sa bawat pagpapagal natin, ay mas lalo natin uh, nakikita ang mga layunin at kalooban ng Diyos. Sa mga pagpapagal na naranasan natin ay mas lalo tayo nagiging matibay, di ba? Mas lalo tayo nagiging mature at mas lalo tayo naihahanda sa mga panibagong yugto ng buhay natin. Kung meron mang mabibigat na yugto ng pagpapagal na naranasan natin sa mga nakalipas na mga panahon at sa panibagong panahon, we know now how to handle all of this. Diversified struggles, difficulties, and so on and so forth that uh, shaking us every day, Diba ba mga kapatid, sa Panginoon? Gayon din na konsent, pinapakita na Apostle Pablo dito na ang buhay natin sa degdid. Whether we like it or not, we have to uh, decide what is good, what is favorable, What is wrong at gayon din kung ano ang hindi dapat natin na gawin o pasinayan. Ngunit hindi ko alam kung alin ang aking pipiliin. Sa inyo mga kapatid sa Panginoon, kung papipiliin kayo ni Lord, anong pipiliin niyo? Yung kayo po ay kunin na ni Lord, na uh, magsaya na sa buong kalangitan. O oh, ang pipiliin pa rin ninyo ay iyong mabuhay pa rin sa daigdig na ito upang harapin pa rin ang iba-ibang klase ng pagpapagal sa daigdig na ito? Well, nasa baudis sa atin ang uh, pagpipili, nasa atin ang uh, pagdidesisyon, pero lahat ng yan ay ipinapa sa ubayan natin sa ating Panginoon kung ano ang kaniyang kalaoban, kung ano ang nais niyang ipagawa sa atin. Kung sasabihin ni Lord sa atin sa kanyang mga provisyon at manifestasyon na Oh, kapatid na Alma. Oh, kapatid na Au. Oh, kapatid na Josie. Oh, Pastora Leonera. Huwag kang magmadali sa buhay na ito, Kailangan ka pa. At I-enjoy mo pa ang buhay na naglilingkod, nagmi-ministeryo. Marami ka pang gampanin sa buhay na ito. E eh, di wow at maganda. <laughs> di ba mga kapatid sa ating Panginoon? Yes, gayon din na kung saan maaring tanungin tayo ni Lord na bakit ka ba nagmamadali sa buhay na ito na kunin na kita. Diyan ka muna. Yes, magbago ka muna. Diyan ka muna. At, uh, kasi meron pang dapat na ipagawa ko sa sayo. Bagaman na meron din na kung saan ay uh, sadyang kinukuha na ni Lord, sapagkat hindi na nagiging pakinabang sa mundong ito. Di, di ba? Nasa kanya pa rin ang uh, kung uh, Nararapat na nga ba tayo ni Lord o tayo ay maninitili pa sa daigdig na ito upang patuloy na makipagbaka samantalang abala tayo sa mga pagpapagal at mga gawain? Hindi natin mawalaya yan na kung saan darating ang panahon na tayo po ay kukunin na ni Lord na payapa, na panata, at merong lubos na kahandaan. Well, that's indeed the beauty of uh, what the Apostle Paul uh, telling us, for me to live is Christ, and to die is again. Uh, well, uh, itong nga uh, ni Apostle Pablo na gunit hindi ko alam kung alin ang aking uh, pipiliin. Well, ang kanyang kadahilanan sa sumunod na verse 23, maliwanag na sinasabi, ni Apostol Pablo dito sapagkat ako'y naiipit. Sa pagitan ng dalawa, ang aking nais ay umalis at makasama si Kristo sapagkat ito'y higit na mabuti, sa sapagkat ito'y higit na mabuti. Well, it's indeed uh, a struggling uh, avenue. Itong sa uh, saloobin, damdamin, at uh, kaisipan ni uh, Apostol Pablo na kung saan ay uh, higit na naunawaan naman natin na uh, siya. Well, di natin siya masisisi sapagkat uh, nung kanyang isinulat ito, nung ito ay mga pakiramdam, at mga declaration niya, nasa loob siya ng piitan. Yes. Na anumang oras ay maaring uh, magtapos ang kanyang physical na existence. Yes. kaya man o tayo man ng nasa loob ng piitan. Yes. Kung ilan man taon, ay uh, maaring uh, nandun din tayo sa apat na sulok ng uh, nang piitan na kung saan ay naiipit tayo. Sa larangan ng decision making. Well, maganda rin na merong pagkakataon na naiipit tayo. Yes, upang maramdaman natin, upang tayo ay masaktan, upang tayo ay higit na mapiga. At malaman kung ano ang lalabas pa rin na panuntunan ng buhay natin sa daigdig na ito, lalong-lalo na na tayo po ay mananampalataya sa ating Panginoon. Kaya nga ho, ang sino man na uh, umaharap sa anumang anggulo at karanasan na tayo po ay naiipit, yan ay nagwawagi. Yan ay nasusubo. Yes, Naiipit sa labanan, yes, naiipit sa mga struggle, naiipit sa mga pagpapagal, naiipit sa mga desisyon, naiipit sa anumang mga sirkomstansya. Naiipit sa mga pagtitika sa buhay na ito kung ano ang nararapat at mabuti na desisyon at kung ano ang hindi makabubuti at kung ano ang hindi maganda. Di ba? Sa ating mga pag-aaral ng salita ng Diyos, nandiyan yung struggle na tinaiipit tayo sa ating mga pag-aaral at uh, hindi tayo sumusuko. Nandun tayo, nagpapatuloy tayo upang sa bawat pag-ipit ng ating mga karanasan ay doon makikita ang mas mainam na kinang ng ating pananampalataya. Mas makikita ang mas magandang kwalidad meron tayo na buhay at panuntunan kay Heso Kristo. Well, dito kung susundin nga naman ang naisin ni Pablo sa kanyang buhay ay... Maring ang kanyang pipiliin ay umalis na sa daigdig na ito at makapiling si Kristo Hesus sa kalangitan sa pagtiyan niya uh, higit nam maaring mas mabuti sa kanya Pero nasa kamay pa rin ng Panginoon ang pinal uh, na decision On the other hand sa kanyang pagkaipit na Apostol Pablo sa kanyang pagpili, ang sinasabi naman niya sa verse 24, gayon may ang pananatili sa laman. Ibig sabihin, yung mabubuhay ka pa sa daigdig na ito ay higit na kailangan dahil sa inyo. Di ba ang ganda na yun? Ibig sabihin nun ay merong paglalayon. Meron pa na kung saan ay nais na magawa. Yes, kaya tayo maging sa mga pamilya natin ay nasasabi din natin na na ispanatin o kung tayo ay pagkalooban pa ng Diyos sa daydig na ito na manatili sa laman at nabubuhay pa. Na higit na kailangan. Dahil merong layunin. Yes. Hindi dahil sa akin, hindi dahil sa akin kundi dahil sa inyo. Di ba merong awit na, dahil sa iyo, dahil sa iyo, nais kong mabuhay. Yes. Dahil sa iyo, dahil sa inyo. Di ba? Sa mga magulang ay eh, nagsasabi na kung saan ay eh, Lord, bigyan mo pa ako ng mahabang buhay dahil kailangan pa ako ng aking mga anak. Well, that is indeed acceptable, mga ride on sa Panginoon. Nais ko pang babuhay sa daigdig na ito kung mamarapatin niyo Lord gisa Jesus sapagkat marami pa ako naggagawin sa daigdig na ito. Mari maari po ba Lord? Yes, hindi dahil sa sarili lamang, kundi merong elemento nito ng layunin para sa iba. So that this life we have in this world can still do something beautiful, something uh, that will uh, give uh, better impact to the people and to the society, the family we belong, the communities we are uh, we are uh, in and even to the church we participate with and even to uh, the larger spectrum ng buhay natin na ating kinabibilangan. Lalo na kung tayo po ay bata-bata pa, yes, katulad natin, 65 years old ng lingkod ng Diyos pero feeling happy at feeling young people. Kaya purihin natin ang ating Panginoon Diyos. Hallelujah and praise the Lord. Well, dahil uh, nais nice natin kung uh, palalawigin pa ng Panginoon at tayo pa ay magkaroon ng kabuluhan sa daigdig na ito na meron pa tayong uh, may co contribute sa daigdig na ito. And that's indeed the amazing part ng buhay natin lalo na kung tayo ay nasa edad-edad na ng mga senior citizen. Well, nakikipagbuno tayo kay Lord. Pwede ba, Lord, isang taon pa? Pwede ba, Lord, pagdating ng isang taon, isang taon pa, Lord? Pagdating na matatapos na naman yung isang taon, isang taon pa, Lord? Isang taon pa, Lord? At pagdating ng kalauna na bahala na po kay Lord. Ong ano pa ang ibibigay mo sa akin? Well, mga kapatid, sa Panginoon, na yan, na yan, napakahalagang mga bagay. Yes, uh, lalo na kapag tayo ay senior citizen, akala natin uh, kung saan ay pakukuyakuyakoy na lang tayo at kung saan ay tayo ay easy-easy na lamang. Pero sa aking karanasan bilang senior citizen ay mas lalo pa na kung saan ay maabala. Katulad ngayon, araw-araw nag-broadcast tayo, araw-araw na kung saan nagpre-prepare tayo, Araw-araw na kung saan meron pa tayong mga collaboration with uh, the uh, NGO. Meron tayong collaboration sa uh, other, uh, other avenues. At gayon din na kung saan eh, meron mga panawagan na kung saan ay eh, bishop. Pwede bang magturo ka ng Christian Social Ethics? Eh, sa uh, sapagat yan ay paglilingkod sa ating Panginoon ay eh, we have to uh, accept And we have to enjoy the ministry na pinagkakaloob ng ating Panginoon kahit na may mga pagkakataon puyat na tayo. Kahit na may pagkakataon na kung saan nakaramdam tayo ng pagod. Kahit na may pagkakataon na kung saan ay uh, naiipit yung utak natin, naiipit yung puso natin, naiipit kung paano natin haharapin ang mga ito. Yes. Well, I'm telling that sapagat iyan ay nararanasan natin. Kaya kahapon ng gabi alas 7 ay nagpasimula na po ang aming pag-aaral sa John Wesley Theological Seminary via uh, online on the subject ng uh, Christian na uh, Social Ethics. Yan ay hanggang uh, biyernes at uh, one of uh, the difficult uh, subjects na itinuturo din mga kabatid sa ating uh, Panginoong Diyos, pag-uusapan mo patungkol sa Christian, pag-uusapan mo patungkol sa usapin ng social, patungkol sa usapin ng ethics, at gayon din sa usapin ng biblical ethics, at gayon din ang mga importance nito, the different objects ng ethics, at gayon din ang mga code of ethics, at maging sa mga ministerial uh, ministerial ethics na kailangan ng mga lingkod ng ating Panginoon na nagiging panuntunan sa paglilingkod at gayon din sa ugnayan sa tao, ugnayan sa lipunan, ugnayan sa environment, ugnayan sa usapin ng economics, ugnayan sa kapwa magkamangagawa at sa lahat ng klase ng ugnayan. Well, yan yeah, na yeah, it's indeed ay sa yan sa experiences na kung saan ay atin pong nararanasan maging sa araw-araw. Kaya kay Apostol Pablo sa gitna na siya ay naiipit pero gusto man niya na siya ay kunin na ni Lord. Yes upang ma-enjoy niya mas lalo ang nakai Lord sa langit. Pero, gayon may ang kanyang sinabi, ang pananatili sa laman ay higit na kailangan sa inyo. Dahil sa inyo. Di ba ang ganda? Yes, di ba ang ganda na panuntunan dahil sa inyo? Well, uh, binamahal kita. Yes, ginagawa ko ang lahat sapagkat ikaw ay asawa ko. Binamahal kita dahil sa iyo nagsasakripisyo ako at ginagawang uh, ginagawa ang lahat. Well, sa sabi ng mga magulang ay ganun din ng dahil sa inyo mga anak. Ay, nais nice ko pang mga buhay sa daigdig na ito. Kaya, gawin ninyo ang lahat ng paraan naman upang maging mabuti at maganda ang magiging kinabukasan na ninyo. And same is through, with the other spectrum ng buhay na ito na kung saan ay kailangan pa tayo ni Lord. Sa palagay ninyo mga kapatid sa ating Panginoon, kailangan pa kayo ni Lord sa daigding na ito? O, isa rin kayo na nais na ninyo na kung saan ay makapiling na ninyo ng lubusan ng Panginoon sa kalangitan. Yes, ano ang tugon ninyo? At saan kayo na iipit at alin ang inyong pipiliin? Gayon sinasabi din ni Paul, na at sa paniniwalang ito, sa gitna ng naiipit na kanyang pagdidesisyon, yes, ang kanyang maliwanag na sinasabi, aking niya nalalaman na ako'y mananatili. Aking niya nalalaman na ako'y mananatili at magpapatuloy na kasama ninyong lahat sa kadahilanan na kanyang sinabi sa ikasusulong ninyo at ikagagalak sa pananampalataya. Ang ganda ho na panuntunan ito ng buhay natin that we should emulate, mga kapatid, sa ating Panginoong Diyos. Diba? Kaya nga ho, samantala na tayo ay nangabubuhay pa sa daigdig na ito, ilan man taon pa yan, 25 years, 30 years, 40 years, 50 years, 60 years, o biyan panyan? Well, uh, ang ating mga iniisip ang mundo ng ating mga ginagawa ay hindi na doon sa ating pangsarili, bagaman meron din para sa ating sarili. Pero napakaganda panuntunan ng buhay na Apostol Pablo as part ng Christian na social ethics, mga kapatid, sa ating Panginoon, ang magpatuloy. Yes, nakasama ang kanyang uh, mga benepisyaryo ng kanyang ministeryo, ng kanyang pagmimisyon at ng kanyang uh, paglilingkod for the purpose of uh, Yes, their faith And the joyful of being in the Lord that Jesus Christ and the joyfulness of being with the body of Jesus Christ and the joyfulness of faith na meron tayo sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesus Christ Kaya nga ho life in this world bagaman napakaraming mga storms, na napakaraming mga problema, mga sirkomstansya. We have to enjoy life to the fullest. We have to have time to smile, to have a laughter, and to be happy, to be joyful. Yes, yan ay uh, kinakailangan na meron din tayo sa sapagkat ang buhay sa daigdig ay napakalungkot. Napaka-desperado kung hindi na tayo mangiti, kung hindi na tayo magkaroon ng moment of laughter, kung wala na tayong nararamdaman, nararanasan, nakagalatan, kung nga dumating yung panahon na nababagot sa buhay natin at hindi na natin ma-appreciate ang buhay na kung saan ay nakikabuno na tayo sa Lord na oh, wala na mangyayari sa buhay ko, gusto ko nang kunin ni Lord. Sa kaaraw-araw na sinasabi mo na gusto ka na nakunin ni Lord, ay nagkakatotoo sapagkat there is indeed the power of our pronouncement in terms of words na sinasabi natin. Di ba? Yung mga sinasabi na wala nang mangyayari sa buhay ko, sabi mo yan araw-araw, yes. Yes, tiyak na mangyayari yan, wala nang mangyayari sa buhay mo. Yes, minsan may mga nagsasabi na gusto ko na magpakamatay sa buhay na ito. Pangalawang araw sinasabi naman, gusto ko magpakamatay sa buhay na ito. Gusto ko na kunin ni Lord sa kalaunan kinuha ng Siya ni Lord. 'Di ba? Ayan nga ho. Ma-enjoy natin ang buhay natin sa dating na ito kahit mahirap. Yes. Eh, nakailangan laging merong puwang ng pag-ibig, merong puwang ng pananampalataya, merong puwang ng pag asa merong puwang ang nakapokus ang ating pananaw, ang ating puso, ang ating buong pagkatao kay Lord Jesus upang sa ganoon sa bawat saglit ng ating buhay sa anumang pinagdadaanan natin nakakakita pa rin tayo ng bright future and bright presence makakita pa rin tayo ng sparkling light from the heavenly realm na nagmumula sa kanya that will give us the hope that will give us the power the strength that will give us the energy and even synergy to give impact to our surroundings, lalo na sa atin mismo na mga buhay at a family circle na meron tayo sa daigding na ito. Kaya, let's enjoy life to the fullest while living in this world sapagkat kung dumating yung panahon na tayo po ay hihimplay na. At uh, buti nga kung mayroon pa na kasiguruhan na kung saan ay nasa tamang lugar at presence ni Lord tayo malalag. Well, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, tama yung sinasabi ni Paul na ang kanyang pagkakasabi sa King James Version ng verse 25, And having this confidence, I know that I shall abide and continue with you all for your furtherance and joy of faith. Well, napakagandang claim and declaration ni Apostol Pablo. Kaya nga ho, Mabuhay tayo sa daigdig na merong joy sa ating pananampalatay. Mabuhay tayo sa daigdig na ito na nagpapatuloy na sumasagana at lumalago sa lahat ng aspeto ng ating spiritual na pamumuhay at gayon din sa iba't ibang larangan pa na kung saan ay kailangan po natin. And gayon din ano ang pinaka yes layunin ng lahat ng sinasabi ng Apostol Pablo mula doon sa kanyang verse 21 na kanyang deklarasyon hanggang verse 25. Ganire ang kanyang sinasabi. In the King James Version, that your rejoicing may be more abundant in Jesus Christ for me. By my coming to you again, upang sumagana ang inyong pagmamapuri kaya Kristo Yesus sa akin sa pamamagitan ng aking muling pagharap sa inyo. Wow, napakagandang layunin at deklarasyon na Apostol Pablo. You see the impact ng buhay natin. Meron tayo kung tayo na nga na merong katuturan, na merong kabuluhan at merong uh, impact sa ibang mga tao. Yun lamang uh, mapalakas natin ang mga ibang tao, yun lamang ma-encourage natin ang mga tao, yun lamang na kung sana magpapakamatay na, kinasangkapan tayo ng Panginoon upang sila ay mabuhayan, upang sila magpatuloy na mabuhay. Wow, yan po ay amazing na maaaring uh, magawa natin sa pangalan ng ating Panginoon sa Kristo at higit sa lahat kong madala pa natin sa presence ni Lord upang kilalanin at tanggapin si Jesus Christ bilang kanilang Panginoon at pagkapagligtas at maranasan nila ang sinasabi ni Lord Jesus sa John 10.10 na ganito ang pagkakasabi. Ang magnanakaw ay naparito maumpang magnakaw, pumatay at magwasak. Ngunit ang anak ng Diyos ay naparito upang maranasan ng buhay at gayon din ng kalubusan nito. Well, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos na pakahalaga yan, the opportunity to live uh, on earth na merong uh, magagawa pa tayo samantalo tayo ay nangabubuhay, that is indeed the essence ng sinasabi ni Paul, for me to live is Christ and to die is a gain. Well, hanggang jamang lamang tayo sa ating pagtalakay, sa ating uh, pinalakay. At uh, bukas ay nandun na tayo sa panghuling mga verses 27 to 30 ng uh, chapter 1 ng uh, Philippians. At ang tatalakayin natin ay uh, ang pribilehyo ng uh, Pagpaghihirap. Uh, yes, the privilege of uh, suffering. And uh, pagkatapos niyan, by Thursday, nando na tayo sa chapter 2 uh, ng uh, Philippians. Thank you so much, Lord uh, Jesus, for the opportunity na pinagkakalaw mo sa amin upang mapagtunan namin ng pansin ng mga panulat ni apostol Pablo, lalo na sa kanyang sulat sa mga taga-Belipos. What indeed an uh, inspiring uh, opportunities for us to uh, study, to learn, to uh, reflect, and even to internalize, and to put all of these uh, lessons, and of course the opportunity of uh, sharing also to other uh, people in order for them to uh, appreciate also life in this world and uh, life being connected in you. And the words that you are telling us na ito ay malaki ang naitutulong sa aming mga buhay sa araw-araw. Patuli, Panginoon, ng mga ito ay naikikintal sa aming mga isipan at puso at buhay sa pag namin sa iba't ibang klase at yugto ng buhay na ito na kami ay nasusubok, na kami ay naiipit, na kami ay kinakailangan magdesisyon Favorably, Panginoon, sa inyong uh, saloobin, sa iyong kalooban, Panginoon, nakapari ay uh, magpatuli pa rin na mga buhay sa iyo at gayon din upang sa ganun kung dumating man yung pagkakataon na kami po ay finally nakukunin mo na. Kami po ay handang-handa na at nagawa na namin lahat ang layunin at gayon din ang misyon inyo pong pinapagawa sa bawat isa amin. Sa iyong lahat ng papuri at pasalamat sa tanging pangalan ni ito po ang aming panalangin lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Yes, Amen sa Panginoon at gayon po ay batiin natin ang mga kapatid na kung saan ay Birthday po nila sa araw na ito, katulad ng kapatid na Lovely Pink na nasa Phnom ...gayon din ang kapatid na uh, Beverly na uh, Parungaw ng Togegaraw City, uh, Cagayan. Ang Helena Domingo uh, Aquino Calica ng Kawayan City, Isabela. Reina Castillo ng San Mateo Isabela at gayon din ang kapatid na Jagelin Soriano Pascua ng San Mateo Isabela. Raquel Asuncion ng Kabatuan Isabela at gayon din ng kapatid na Conrad Maninang ng Balanga City, Bataan. May katangonan ng uh, San Manuel uh, Isabela at gayon din ng kapatid na Ruby Fernandez Gabrielio at si uh, Nolia uh, Guerrero ng San Manuel Isabela at gayon din ng uh, kapatid na uh, parang uncle gito, uncle uh, Rohelio, Mariano, na nasa piling na ng Panginoon, at gayon din na parang mas kilala kayo ito, yes. Benjamin uh, Galliardo Tangona na Senyor, na nasa langit na rin. Ito po yung uh, ang aming ama, yes. Kung uh, wala siya, wala din kami, yes. Ito yung uh, ama namin na kung saan ay nahit-in-run, yes, at uh, hindi, hindi naman lang uh, napag-alooban ng hustisya, uh, pero ang hustisya ng Panginoon ay Kanyang nakamtan sapagat nasa piling ng Panginoon. Maraming maraming salamat o Diyos sa uh, mga kapatid na ito na birthday po nila. Sila man, Panginoon, na nangabubuhay pa sa daigdig na ito at ang mga iba na kung saan ay nasa piling muna sa kalangitan. We join them, O Lord, the Jesus Christ in celebrating their blessed birthdays. With our thanksgiving and dedication unto you, O Lord Jesus may you always be with them with your abiding presence and your word, your safety and protection over all of them. At gayon din Panginoong Diyos, na patuloy ka na mag sa kanilang mga buhay to enjoy life to the fullest, to enjoy your purposes, your mission sa bawat isa sa kanila, Panginoon na ang pagkakataon na ito ng kanilang birthday ay hindi sila makakalimot na lumapit sa iyo magpasalamat, magtalaga ng kanilang buhay, ma-appreciate ang blessing na kalaw mo muli sa kanila na buhay. Pagpalain niyo po ang bawat pamilya na kanilang kinabibilangan. Pagpalain niyo, Panginoong Diyos, lahat po ng kanilang mga pinagkakabalahan sa araw-araw at sa tuwi na pati na ang mga kalusugan at pangatawanan niyo pong pag-inamin. Gayon din, Panginoong Diyos, tulungan mo sila sa kanilang mga struggles ng may pagtagumpay. Gayon din, Panginoon, na bigyan mo pa sila ng maraming kaarawan sa buhay na may enjoy nila ang buhay na kaangkla sa iyo. Ang makapaglingkod ng totohanan, ang magkaroon ng katuturan at kabuluhan at ng magkaroon ng uh, impact sa lipunan, ginagalawan at sa iba't ibang larangan. O aming ama't aming Diyos, gawin mo sila na patuloy na maging uh, light of this world, maging salt sa komunidad na kanilang kinabibilangan, Panginoong Diyos. Yes, inyo po silang pagtagumpayin, inyo po silang pasaganain lalo. At sila Panginoon na nasa piling mo na sa kalangitan, katulad ng Teluhelio Mariano at ng aming mahal nama, Benjamin, na ama, Benjamin, ay pagpalain mo sila Panginoon sa banal mong piling mo diyan sa bandang kalangitan at ang kanilang mga pamilya sa mundong ito na mga buhay pa ay inyo din pagpalain at pangunahan sa araw-araw. Hindi lamang Panginoon ng mga kapatid na ito na nag-birthday na nabanggit ang kanilang mga pangalan, pati na Panginoon lahat po ng my birthday sa ibat-ibang panig ng daigdig na ito kasama na ang mga sanggol na isinilang mismo. Sa panging pangalan, Jesus, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen at amen sa Panginoon. Malain. Masayang puso may dalangin Sa Diyos sa manalop ang maawain Nabigyan ka ng buhay na maningning Woo! Lumawig na wang iyong buhay At mapuspus ka ng kapalaran naglilingkod na may kagalakan sa iglesia mahal. binamahal inihiling na may pagpalain ang mga araw bu darating Ingatan ang hirap at lagim Laging, laging payapang buhay mong angkin Oh, lumawig na wangi yung buhay At mapuspos ka ng kapalaran Naglilingkod na may kagalakan Sa iglesia ha, natin minamahal Nagpapasalamat kami, kami, Ama sa pag-ibig mo walang kaparan Ang tahanan ngayon'y ay nagsasaya Ay yung pagpala sa twitwi -twi na Hoo! Lumawig na wang iyong buhay At mapuspos ka kapalaran Naglilingkod tinapay kagalakan Sa iglesia hanapin binamahal Happy birthday sa inyo lahat Happy birthday sa inyo lahat pakapon natin lahat po ng my birthday at gayon din ng mga isinilang sa araw na ito. Ng mga mga sangko, pulihin natin ang kahit sinamang natin kay mga mga pamilyang kay nabibigilan. Pulihin natin ang Panginoon at meron ba tayong mga prayer requests na dumating sa himpilan ng Wadon na ministry. At kung meron kayong mga prayer requests, type nyo uh, dating pumakita mamaya at uh, may sama sa panalangin. O so, meron din na kung ay birthday na kabahagi ng inyong pamilya o kaibigan, nais nice niyong ba din? Type yung pangalan niya, sabihin niyo birthday at nang may panalangin, mabati at gayon din na maawitan. Urihin natin ang ating Panginoong Diyos at gayon din uh, mula sa ating uh, kapatid na uh, yes, uh, Luby uh, Leslie Dantay well, uh, Labasan. Well, di ko alam kung tagasan siya pero ang pilyado na ganyan ay parang taga Sambales kung hindi ako uh, nagkakamali. Yes, ang kanyang uh, prayer request. Pakilati po sa panalangin si Nanay Delia Bishop o oh, mataas dinala sa hospital. Yes. Ano kaya ang mataas sa kanya? Ano po? Ang kanya? Ay, ah, I mean, yeah. BP, yes. Nakala ko, Bishop yun. Ano? <laughs> ang kanyang pangalan ay Dalisay Dantay Labasan. Yes. O aming Ama at aming Diyos, kami po ay nagigisa sa pagsabot, panalangin, kahilingan ng kapatid na Luby Leslie Dantay Labasan. Bukol sa kanyang minamahal na ina na si kapatid na Dalisay Dantay Labasan, na siya po, Panginoon, ay dinala sa pagamutan dahil mataas ang kanyang blood pressure. Dalain po namin na inyo pong kadaupang palad, personally, itong nanay Dalisay, upang kanya o oh Diyos maramdaman, maranasan, Panginoon, ang yakap ng iyong pagmahal. -pag ang init ng iyong malasakit sa kanya, Panginoon, na makapagbibigay po sa kanya, Panginoong Diyos, ng lakas, ng loob, ng tapang, at gayon din ng pag-asa, at gayon din na mas lalo pang matibay na pananampalataya, meron siya sa iyo, Panginoon. Lord, that Jesus bless mo, si sinanay, dalisay, Maging ang pagamutan at mga medical frontliners, mga pagkain, mga gamot na nilalapat sa Kanya, igit sa lahat Panginoon ang aming pinagsama-samang mga panalangin, para po, O Diyos, sa Kanyang lubos na kagalingan, ma-restore totally ang Kanyang pangangatawan upang ito ay mapalitan ng mayos at mainam na kalusugan at katawan, meron siya, Panginoong Diyos. Marapatin niyo, and that we claim and we declare, at inyong pong pagusin sa Kanya, sa pamagitan ng iyong santong Espiritu. Bless mo, Panginoon, buong pamilya ng Dantay, buong pamilya ng Labasan, at gayon din ang nagre-request na panalangin na itong kapatid na Lobiel Leslie. Matugunan din ng kanilang mga pangailangan sa araw-araw. In the mighty name of Jesus, yan po panalangin. Amen sa Panginoon. Shout out kay uh, Nanay Dalisay Dantay Labasan at gayon ng kapatid na Ruby Leslie Dantay Labasan and the whole family. Urihan natin ang panalangin. Gayon din na uh, bula sa kapatid na Tess. Yes. Teresita de Guzman ng Hermosa Bataan, ang kanyang prayer request, good a.m. po uh, Bishop, prayer request po, yes, thank you at good morning din, ako, please uh, pray for my uh, daughter in uh, Jeddah, na pagaling ni Lord na kung ano man na meron na nararamdaman physically, patuloy nagabayan siya sa Saudi Arabia sa kanyang work at support mga kanyang uh, employer. Salamat po in Jesus' name. Amen, amen, amen. Well, uh, shout out po sa lahat ng mga overseas Filipino workers diyan sa bandang Jeddah, uh, Saudi Arabia. At gayon din sa kabuuan ng Bidangis at gayon din sa bawat bansa sa, sa buong mundong ito na kung saan ay talaga naman kung ilang milyon yan. But uh, merong sampung bilyon ano, ng mga Filipinos working, living in uh, every country beyond the Philippines. At isa ito ang uh, daughter ng kapatid na uh, Teresita de Guzman. Inyo pong Pairugan Panginoong Diyos ang pagsamot panalangin ng kapatid na Teresita de Guzman ng Hermosa Bataan. Para po sa kanyang uh, minamahal na anak na babae na nandiyan sa bandang uh, Jeddah, Saudi Arabia. Nagpapasalamat kami, Panginoong Diyos, sapagkat uh, siya ay inyong pong uh, pinagaling. Bagaman kung meron pa siyang mga iba pa na nararamdaman na uh, pisikaling, ay Ikaw po, Panginoon Diyos, pa rin ng magkaloob sa Kanya ng amazing and miraculous healing, O Lord uh, Jesus, and that we claim and we declare for uh, good health and wellness para sa Kanya, healing and recovery and restoration, O Lord, including Your continuing uh, care and uh, safety and protection sa kapatid na ito, na Kanyang daughter, sa kanyang pananatili at pagdarabaho dyan sa bandang Jeddah, Saudi Arabia, patuloy Panginoon na inyo po siyang gabayan. Palakasin ng loob, yes, proteksyonan at gayon din na inyong pagyamanin at pagtagumpayin ng kanyang mga trabaho na ginagawa at gayon din Panginoong Dios ang uh, mapagmalasakit na soporta ng kanyang uh, employer. Marapatin niyo, Panginoon, and even to bless the employer, the family, at gayon din, Panginoon, ng kabuwan, ng pamilya, ng Guzman, at pati na ang lahat ng mga overseas Filipino workers and migrated families, saan man sila naroon. In the mighty of Jesus, yan pong aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen at amen sa ating Panginoon. At shout out sa dota ng kapatid na uh, Teresita Tess de Guzman, Jeddah, Saudi Arabia. At gayon din, ang ating kapatid na Tess. Huwag niyo Diyos, nagpapasalamat po kami sa bawat presensya ng bawat isa na nagigibahagi sa gawain ng wide on ministry sa umagang ito. Alam mo, Panginoon, ang kanilang kasalukuyan na kalagayan at mga pinagkakabalan sa buhay. Ikaw po ang patuloy na mag-ingat, magpala sa kanila, Panginoon Dios, Magpatagumpay sa kanila at maging katugunan sa lahat po ng kanilang mga pangailangan sa araw-araw. Pati na, Panginoon, na inyong pagyaman pagyamanin ang kanilang mga kabuhayan. At gayon din, Panginoon Dios ang iyong pag-iingat at pagliligtas. At gayon din, Panginoon, ang kanilang mga gawain din kung meron silang mga ministeryo na ginagampanan Panginoon sa pamagitan ng kanilang mga talento, ang kanilang mga skills sa meron sila. Yes, si bless mo sila at pangunahan at ikaw, Panginoong Dios lagi ang magahari sa kanilang mga buhay. O aming ama at aming Diyos, hindi lamang sila kundi lahat po ng mamamayan ng Pilipinas at lahat po ng liderato ng gobyerno at gayon din sa iba't ibang mga institusyon mapagobyerno at gayon din mapapribada kasamang mga religious institutions, mga foundations at mga iba pa, Panginoon, pati na lahat po ng mga employers at gayon din ang mga employees. Yes, Panginoon, pagpalain mo lahat sa kabuuan sa mundong ito, mula sa Pilipinas, sa iba-ibang mga bansa, at gayon din sa lahat ng buong sangkatauhan, Panginoon Diyos. For your continued blessing and protection and safetiness, and uh, gayon din, Panginoon, na patuloy na kung saan nararanasan ka rin. Ang mga pambihirang, mga pangako mo, mga probisyon at mga pag mga pagliligtas mo na makapagdudulot sa kalahatan, Panginoong Diyos, ng ibayong pagbabago, yes, at gayon din nang iyong kabanalan, ng iyong katwiran, at gayon din nang iyong kapayapaan, pangmataganan, at gayon din ng mga magaganda na Kapupulutan ng mga aral at gayon din ng mga values, mga virtues at mga spiritual na nakapagpapalakas sa bawat nilalang at gayon din sa bawat uh, bansa, Panginoong Diyos. Yes, we pray for peace and calmness sa bawat isa. Gayon din, Panginoon, na matatapos na po sana ang mga sigalutan, geras, sa pagitan ng Ukraine at Russia at gayon din ng uh, napipintong problema sa pagitan ng China at Taiwan at gayon din ng mga iba pa, mga karating bansa na ang kapayapaan, Panginoon, manaig at hindi po, ang uh, digmaan o Diyos. Gayon din na matapos na po ang pandemic na ito na aming pong pinagdadaanan, Panginoong Diyos. Gayon din, Panginoon, na kung saan ay naganap ang uh, earthquake dyan sa bandang Taiwan na tumas sa kami Panginoon ng inyong divine intervention, ang iyong patuloy na protection, ang restoration ng mga nasira ng mga establishmento at gayon din Panginoon ng mga bridges, ang mga roads at gayon din kung meron mga namatayan ng kaaliwan hatid mo at gayon din Panginoon na pagpalain mo ang buong uh, bansang Taiwan, Panginoon, upang ma-restore ang anuman nasira. Yes, ikaw po ang comfort, ikaw po ang pag-asa, ikaw po, Panginoon, ng daluyan ng pagpapala at ang lubusang restorasyon na po para po sa kanila bilang isang bansa, Panginoon. Yes, sa Lord Jesus, sa inyo ay amin din patuloy na Idinodulog lahat po ng merong uh, mga pinagdadaanan ng mga problema, mga alalahanin, mga anxieties, depression, kagalumihanan. Yes, ikaw po Panginoon ang siyang tumulong upang uh, masolusyonan ng mga ito at gayon din na uh, lumaya sa mga kagalumihanan na ito Panginoong Diyos. May you always be, O Lord, that Jesus Christ, the focal center ng kanilang mga buhay at pamilya at uh, pagaloban mo sila, Panginoon, ng opportunity upang ikaw ay lubos nilang maranasan na siyang magbibigay po ng kagaanan ng loob, ng kapayapaan, ng kapanatagan at ng katugunan sa lahat po ng kanilang mga pangilangan. Pati na, Panginoong Diyos, lahat po ng dumadan sa anumang klase ng karamdaman, Panginoon, Saan man sila naroon na sa pagamutan man, nasa banigman ng karamdaman sa kanikanilang mga tahanan, katulad na lamang Panginoon ng kapatid na Edgardo Simon ng Ohio, USA, sa kanyang operation, yes, itong September 20, Yes, na yan ay magaganap bukas ang tagumpay nito. At gayon din ang kapatid na Elaine Malon sa Merkado ng Bataan, kagalingan para sa kanyang asma, lagnat, ubo, at gayon din sa sakit ng ulo at katawan. Marapa din yung Panginoon at gayon din ang Apo, Rian, Sebastian de la Cruz na nasa pagamutan para din sa kanyang kagalingan. Pastora Bebo Bulgado ng kamarin Caloocan City, Petro Manila at gayon din ng kanyang pinagdadaanan po na cataract, insomnia, vertigo na kailangan din po niya ang inyong presence upang uh, maambunan siya ng inyong pagpapagaling at gayon din ang kanyang anak na si Conia Bulgado, ang uh, nanay uh, Sofia Mercado at nanay Rebelina Makatugal ng Banan para po sa kanilang... Uh, pas recovery and healing, ang Pastor Pablito Pollyantes ng Binangon na Rizal para din sa kanyang kagalingan, A recovery mula sa kanyang pagka-stroke at gayi din ang kapatid Edwin Santos ng Bicol na nagdadialysis dalawang beses sa loob ng isang linggo nika Capros Bagtas ng Limay Bataan hukol din sa kanyang pinagdadaanan po na liber chemotherapy, at uh, umasa kami, Panginoon, na lubos ng makamtan, Panginoon, ng kagalingan ukol sa kanya. Mula sa iyo, at gayi din ang kapatid ng Minerva de la Cruz ng Kalaka, Batangas, sa kanyang heart ailment, babagal, tibok ng kanyang puso, marapatin niyo, mag-normalize ang tibok ng kanyang puso, at kagalingan din para sa kanya, maging ang kapatid na Hyde Stian Pulido ng Kalawag, Quezon, sa kanyang... Uh, Pinagdadaanan din na chemotherapy para din sa kanyang kagalingan. Gayon din po, Panginoon, ng kapatid na Rodolfo Taklay ng Victoria Tarlac. Ang kanyang kagalingan din at gayon din ng kanilang financial na pangangailangan marapatin niyo, Panginoon. Pastora Elsa Perido at ng kanyang anak ng Cardona Rizal, sa dumadaan din sila, Panginoon sa kanilang nga Inyo pong uh, pagpalain, Panginoon, ng uh, mag-ina upang sila ay gumaling at makalalaya dito sa kanilang nga uh, pinagdadaanan po na dialysis. Gayun din ang kapatid na Pastor Alice Sousa ng Laos, Santa Cruz, Plydel, Misamis, Occidental na lagi po sana Panginoon mag-normalize ang kanyang sugar level at kagalingan din para sa kanya. Pati na Panginoon, ang kapatid na Lottie C. Si and Jan sa Batanggang, San Jose, California, Regional Hospital, USA. Ang kanyang kagalingan din at kasangkapan ninyo na bisang pagamutan na ito upang malapatan siya, Panginoon, ang mga angkop na kailangan niya para mapabuti ang kanyang kagaan ng kanyang kalagayan, Panginoon. Pastor Conchita Babes, Sarmiento Marcelo ng Pandibulakan para din po sa kanyang uh, Mabilisan na kagalingan na recovery. Gayon din Pakinawa ng kapatid na Rodolfo Jimenez Mangali Sr. ng Dampalit, Malabon City, Metro Manila upang siya, Panginoon, ay makarecover, ma-restore mula sa kanyang pinagdadanan po na bone cancer stage 4, marapatin niyo, Panginoon, ang kanyang lubos na kagalingan. Gayun din, Panginoon, ng pastora Delia Agustin Valenzuela ng Qatar, nangangailangan din, Panginoon, ng patuloy po na inyong pagpapagaling upang siya ay fully recovered at ma-restore Totally, Panginoon, marapatin nyo maging ang mga pinagdadaan po niya ng mga medical procedures patungkol sa kanyang karamdaman, Panginoon. Gayun din, o Ama, taming Diyos, ang Tita Corazon Navarro, Mary Navarro, at gayun din ang kapatid na Rinaldo Navarro, upang sila, Panginoon, ay pairugan mo ng uh, favorable na katugunan sa kanilang mga pagsamot, panalangin, upang maranasan nila, Panginoon, ng lubos na kagalingan at recovery. Gayon ni Panginoon ng Evangelist Pastor Jesus Anili sa Bautista ng mga Aldan upang ma-restore totally ang kanyang uh, iskal. Marapatin niyo, Panginoon, ang event to bless ang kanilang ministeryo bilang mag-asawang mga lingkod mo, Panginoon, dyan, sa probinsya ng Pangasinan. Abelita Celestra, asawa ng aming pastora James Celestra upang uh, bumuti Panginoon ang kanyang kalagayan po, Panginoong Diyos, for good health and wellness, kagalingan sa kanyang vertigo at gayon din sa mga sumasakit sa kanya Panginoon sa mga bahagi ng kanyang katawan, para patin mo ang kanyang kagalingan, Pati na Panginoong Diyos sa kapatid na nanay ni Denita Ramos sa kanyang uh, lumbar spine at gayon din ang kanyang anak na si Grace Ramos Jimenez si Champions ng uh, Chicago, Illinois, eh, ukol naman sa kanyang left breast at sa kanyang mga pinagdadaan ng Panginoon Diyos na radiation for their complete healing and recovery. Gaya din Panginoon ng kabatid na Iyas Espiritu, Domingo ng Quezon City, marapatin nyo na siya ay inyo pag ng iba yung kagalingan, pati ng kapatid na Mirna Bennett ng California sa kanyang left breast cancer, kagalingan din recovery para sa kanya. Pati na Panginoon ng kapatid na Oscar Manaloto na 73 years old na stroke dyan sa Batang Rosales, Pangasinan. Valentino sa Baybay na na-stroke din. Celedonia Pangilinan na 71 years old na stroke din. Yes, pinagkakatiwala po namin ang tatlong kapatid na ito para po sa kanilang kagalingan at siya ay sila Panginoon ng gayon na lamang. Gaya din ng Panginoon ng kapatid na Anna Baro para magpatuloy po na maging normal ang level ng kanyang sugar. At gayon din Panginoong Diyos ay uh, iba pa na kung saan kailangan po na mabigyan ng medical procedures, lalo na Panginoon kanyang shoulder tendon. David Perry na diabetic. At gayon din para ma-restore ang kanyang eyesight para patin po ninyo. Rose Perry na dumadaan din sa kalagayan na osteoarthritis, Jane Lumacan na merong heart disease, or mitral valve replacement at gayon din ng Pastor Libero Chia, ng Bible Baptist Church ang Cebu City na mayroong pong prostate heart enlargement at gayon din Panginoon marapatin mo ang kanyang restoration at kagalingan pata na rin po ang kanyang mahal na asawa Alvin Morales na meron pinagdadaanan na sepsis sa dugo under life support, marapatin niyo Panginoon ang uh, pag-okay ng kanyang kalagayan, kanyang kagalingan at gayon din ang anak ng kapatid na Archie Brett Ayan na pundoon para sa kanyang labos na kagalingan mula sa kanyang back pain. Marapatin niyo Panginoon at gayon din ang kapatid na Ricardo Cacho na kapatid ng Giaconesa. Merlyn Sebastian, na uh, meron din ho na kung saan na pinagdadaanan po na enlargement ng kanyang puso at gayon din ang failure ng kanyang kidney. Marapatin niyo, Panginoon, na ma ang mga ito. At gumaling siya ng tuluyan at gayon din ang kumpare, Rebella uh, Simeon Arciaga ng Tarlac, for his uh, fast recovery and total healing, Panginoon. Lahat sila, Panginoong Diyos ay aming isinasamo at uh, the clinic claim din I declare O Lord that Jesus Christ that indeed that you will release all of them through the presence the power of your and acts of your Holy Spirit Complete healing upon complete healing, uh, recovery upon recovery, uh, restoration upon restoration, good health and wellness upon good health and wellness, spiritual and financial provisions upon spiritual and financial provisions. We claim and we declare, O oh Lord, that Jesus Christ, even for your continuing blessing to its family, they belong. In Jesus' name, yan po ang aming panalangin, aming amat, aming Diyos. O aming aning at aming Panginoon, dalangin po namin ang katagumpanyan ng 77th uh, yes, United Nations General Assembly na kung saan ay nagpapasimula dyan sa bandang, uh, sa bandang uh, New York City uh, yes, ng United States of America. Pagtagumpayin mo, Panginoon, ang bawat daloy ng uh, asembleyang ito, lahat po ng mga aktibidades at gayon din ng uh, Nangunguna na sa pamunuan na ito ng United Nations at gayon din ang mga iba-ibang mga leaders na mula sa iba't ibang uh, mga bansa at gayon din Panginoon lalo na ang uh, magiging uh, speech, pagtalumpati ng uh, aming Presidente sa... Yes, uh, Ferdinand Bongbong Romaldes Marcos Jr., ngayong hapon dyan sa asembleyang niyan, ang inyong divine intervention, ang iyong knowledge and wisdom, guidance, Panginoon, sa kanya upang kanyang matagumpay and fluently na kanyang ma-deliver, Panginoon, ang tanyang makabuluhang speech patungkol, Panginoong Diyos, sa climate change at gayon din sa rule of law at gayon din na patungkol sa economic at gayon din na patungkol sa agriculture at iba pa na kung saan ay kanyang i-deliver, Panginoon. For the sake of uh, our uh, beloved nation, the Republic of the Philippines, for its uh, further improvement, yes, betterment, at gayon din ng kaunlaran, at katagumpayan ng bansang Pilipinas na ito sa kabuuan Panginoong Diyos. Upang sa kanunay, ay tunay nga naman ang pagkakaisa ang siyang makamtan namin, tunay nga naman ang pagbangon namin muli mula sa pandemya o oh Diyos ay makapagdudulot Panginoon ng katagumpayan sa buong Pilipinas. Not only the Philippines, but even in uh, every the globe, every nation, sa buong mundong ito, Panginoong Diyos, i-bless mo lahat. Lord that Jesus, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na ito to pray and intercede and even to entrust everything unto you, O Lord that Jesus Christ, and be with us for the whole day as we reckon with, as we face another, uh, yes, opportunity to dealt with and even the opportunity of to serve and even the opportunity to cans up everything, O oh Lord, yes, Christ, na inyo pong ipinagkatiwala sa amin. To God be the glory in the name of Jesus. Ito pong aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kumusta kayo mga karay doon sa Panginoon? Kumusta ang buhay? Kumusta ang mga pamilya ninyong kinabibinan? Kumusta ang inyong mga pinagkakabalahan na mga trabaho, mga labihot at mga ministeryo? Kumusta ang inyong mga kalusugan ng Wild Old Ministry? Patuloy po na kung saan ay pinapaabot ang pagpapasalamat sa bawat pagkikibahagi natin sa gawain natin ito sa inyong presence, sa inyong makapag-like, sa inyong pagpano sa ating page at gayon din sa inyong uh, mga comments, inspirational at gayon din ang uh, inyong pag-share sa bawat episode ng Wide on the Ministry. Hallelujah! Praise the Lord! Yes, ang Rider Ministry patuloy sinasabi sa atin. God bless and protect us all always. Through the presence of and the acts of His Holy Spirit and His inspired words, stay safe and healthy always. Be kind to others always with love and care. To God the glory always and forever in Jesus Christ. Shalom sa bawat isa atin the name of the of the Holy Spirit. Amen at amen sa Panginoon. Ating ito ngayon ng mga comments sa inyo pong, uh, pinadala Sir ride on the ministry. How are you, my dear kapatid? Nakagidhi, Governor B. Bill Madoningo ng Pansol, Dilaman, Quezon City, Panamalila, Gambless, Domingo Family. Purihin natin ang pangkanyang Good morning, Bishop. Parami sa Good morning din at gayaan mo sa ating kapatid na Atchi ang tunay na pangalan. Maria Ninita Pondon ng Cebu City, Cebu Visayas. Mayong sa tanang dagang salamat. <coughs> salamat family and your medical work. The hospital at, yas, ati, at din ang ministry as administrator of Holy Word Prayer Brigade laban sa COVID-19. Ang kanyang comment, Blessed morning Bishop Mama Jean Bia at ibigay sa lahat nang ride on the mini God bless us all with the uh, different emojis nang uh, prayer at gain bulaklat nang uh, sunflower at gayin din ng gumamela peace talbo sa balunggay na masarap at gain buka ng tao na panatag at gayin din ng uh, puso thank you very much blessed morning at God bless you again Added comment muna sa tagbatin na Governor B ngayon po operation ni Mirna Bennett sa California po, oh, dalawang breast po ang tatanggalin po. Aray ko po, dalawang breast. Ano po? Both may bukol po, Bishop. Need niya prayers po niyo. Salamat po. Sana malagpasan at walang anumang komplikasyon. Salamat po, Bishop. Amen at amen. Welcome. Yes, a shout out sa ating kapatid na Bennett, Mirna Bennett, na ngayon ay uh, kasalukuyan ng kanyang operation. In the mighty name of our Lord that Jesus Christ, we indeed claim and entrust to you everything, O Lord that Jesus Christ, for your divine interventions. Nitong uh, nagaganap na operasyon, Panginoon, kay kapatid na Bir Mirna Bennett, sa pagtanggal ng kanyang uh, dalawang uh, sa sapagkat kapwa ay meron pong uh, Dalangin po namin, Panginoong Diyos, ang katagumpayan nito to bless and guide, O Lord, that Jesus Christ, the hospital, lahat po ng mga kagamitan at gayon ng mga surgeons, mga medical procedures na gagawin sa Kanya, Panginoong Diyos. Para sa ganun, Panginoon, ay maging matagumpay nga ang operation na ito, Adigit sa lahat, Panginoon, ay Kanyang malagpasan ito at uh, makararanas, Panginoon, ng uh, total na healing, makarecover siya at ma-restore siya, Panginoong Diyos, at gayon din na maging okay ang kalagayan po ng Kanyang kalusugan at pangangatawan, Panginoon. Yes, matugunan din ng kanilang mga pangailangan ni spiritual at financial sa panahon na ito. And even to bless O oh Lord Jesus Christ, kapatid na Mirna Bennett and the whole uh, Bennett family somewhere dyan sa bandang California at gayon din dyan sa bandang pag abutan In the mighty name of Jesus Christ, yan ang aming panalangin, lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon, yes? How are you, my dear Estelle, yes? Nafisa, yes? Where are you in the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao, or beyond the Philippines, yes? Are you from Balera, uh, yes? Aurora Province? Nababago kapatid na Estelle at si Arthur P. at God bless Nafisa family. At gayunin sa mga pinagkakabarang mo araw-araw kami. -araw, yes, -kanil. Good morning Bishop. Thank you very much. Good morning John. Ingat kay jan God bless you all. Kumusta kapatid na Josie Rose, Evangelista, sa libinan ng Maria Aurora. God bless. Ibangilista sa Libel family. Ang kanya comment, good morning, God bless us all po. Maraming maraming salamat, iwebe di po ng puso at gayon din panalangin. Likewise, at gayon din, kumusta kapatid na Alma Montiberian, Delion ng Olonga City, Sambales. Uh, God bless Montiberian, Delion family. Iwihin natin ang Panginoon. Ang kanyang comment maulan umaga po Bisya Penati Jean at sa lahat ng Wide On the Ministry. Isama niyo po sa prayers ang aking anak na si Albina De Leon. Plight po niya mamayang hapon. Salamat po sa ama na muli na naman po siyang makabakasyon at makasama namin. To God be the glory. Yes, to God be the glory. Ibig sabihin ay... Uh, ang kanyang paglalakbay mula sa kanyang kinararoonan beyond the Philippines patungo sa Pilipinas dyan sa bandang Olongapo City at San Sambales. Marapatin niyo, Panginoon, ang mapagmahal at mapagmalasakit na pagsamot panalangin ng kapatid na Alma Monteverde de Leon upang sa ganun Panginoong Diyos ang paglalakbay ng kanyang anak na si Albina de Leon ngayong hapon ay maging safe and sound, O Lord Jesus Christ. Ingatan ninyo po yung plano. gayon din Panginoon ng mga piloto at gayon din ang bawat isa kasama niya sa paglalakbay ng sinang lahat Panginoong Diyos ay makarating na malawalahati at ligtas, lalo ng kapatid na Albina De Leon ng makapiling muli ang kanyang mga minamahal sa buhay. Bless the whole family, O Lord, the Jesus Christ of Montebergen and Delion. In the mighty name of Jesus, lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon na Bound Voyage kay Kabatina Albina Delion. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, sa uh, gayon din uh, mula sa ating kapatid na uh, Betty Jane Rosale Bersos ng Ilagan City sa Bella. Yes, sa uh, Gab Rosale sa family. Ang kanyang kanan Good morning po Bishop at Gino Labiet sa lahat. Thank you very much. Like, at gay. Hindi na kanyang added comment. Amen. Yes. Oh, Miss kapatid na Pastoral, Yonora, Dato, Jen, sa Bandang City, Balang, Bataan, God bless Dato, Pamela, and your ministry and leadership. That you are doing every day. Kanyang blessed na blessed po Bishop. Yes. Yes, na bless, bless. urihin natin ito at din ang kanyang adit comment. Maulang umaga po, bisap lito. Ati Jean, uh, Lola Villaya and all, Karaydon Ministry po, thank you very much. Gayin din po sa inyo dyan. Dito ay makulimlim uh, at wala pang ambunatulang, pero parang uh, napipinto na kung saan ay uulang, yes. Kumusta kapatid na uh, James C. Eh, misolens uh, Oblia? Uh, Gasyon, yes. Kumusta ang buhay? Kumusta ang buong pamilya? Obligasyon, God bless. Purihin natin ang Panginoon at natatandaan ko na ikaw ay taga Rodriguez Rizal, yes. Kumusta kayo dyan ka? sa Rodriguez Rizal? Ang kanyang comment, good morning po. Maraming maraming salamat. Good morning din. Gaya naman sa kapatid na Augustine ng Sidibalang Kabatan, God bless Augustine family. Ang kanyang comment this morning po, Bishop Jean, Lola B at Karaydon Ministry. Thank you very much. Gayun din po, salat po sa inyo, Jim. Binibadyo po ng puso at gayun din ng uh, bulaklak yan. At gayun din na kung saan ay uh, pag-asa at gayun din ang pananay. Gayun din na pumalakpak daw tayo ng dumadagundong. Hallelujah! Praise the Lord At gayon din ang kanyang Adida Emoji Ng puso na kanyang buhat-buhat Dumadaloy pataas ang mga puso Na merong kababaang loob Tuloy natin ang Panginoon Gayon din ang kanyang Emoji Ng Bulaklak At gayon na ang merong puso Na The busilak. At gayon din ang Sanabayang yes, Mundo Mapat Ang kanyang Paabot Mensahe Sending Healing Vibes yes. Piling para sa lahat ng may karamdaman at gayindin ng kapatid na Bilma Domingo Meron din akong emoji uh, e kanya Yes, kwadradong iti kulay itim Pero dito lumalabas ang kulay itim at lumalabas ang kulay red at din Lumalabas sa gitna ng Glory Glory to God in the house. Kumusta kapatid na Teresita Herman ng Baguio City Kumusta kay John Gavis Herman Family Ang kanyang kamay Happy blessings morning po Bishop and family and to all. Why don't keep safe to all. God bless us all. Maraming maraming salamat. Gaya din po sa inyong lahat dyan. With everybody po ng kaway-kaway, apir-apir, yes, peace, peace, peace. At gayon din ang puso, panalangin puso, panalangin puso, panalangin puso, panalangin. Yes, palapagan natin ang Panginoon at gayon din. And mata-intim na emoji ng kapatid na Bill Domingo Yes, talaga naman. Purihin natin ang Panginoon at ganyan din kung saan ay ang kanyang magandang buka na siya po'y nakasalamin ng dalawang puso. Purihin natin ang Panginoon. Yes, sa pamagitan pa lamang ng kanyang paningin ay dumadaloy na ang puso ng Pangmamahal. Halaw na. din na uh, Bula na sa tigabati na Teresita Herman at comment amen and amen sa Panginoon ng Ebenyo po ng tatlong na prayer. Yes, kumusta? Jaconesa Ruth Tomigos dyan sa Bandang Magong United Methodist Church. Bayan ng Ilam, Mulanao, Del Norte, Mindanao, Seattle, Virginia at God bless Tomigos family and your ministry and your uh, leadership outreaches to the church and society. Pulihin natin ang Panginoon Amen po. Yes, amen with everybody po ng tatlong prayer. Gayon din mula sa tigabatid na uh, presidente ng uh, national, kaimpi, at aktibo ng Iglesia Medo sa Pilipinas sa Kabasi, sa Bandang uh, di nalupihan Bataan. At ako kumusta rin sa imahal na sawa uh, uh, Pastor Dante Linga uh, din sa church dyan sa Bandang uh, sa bandang sa babayan, yes. God bless, Lingat family and your ministry. Well, Good morning po bisya Maraming salamat Good morning po sa inyong lahat dyan At gayon din mula sa tikapati na pastor na dato Ng Holy Lord Friends si Prayer Brigade Laban sa COVID-19 Salamat po Panginoon Yes At gayon din mula sa tikapati na Governor B.A. Bill Domingo Amen at Amen At gayon din tanyan na added comment Yes, Bishop, nakalabas na po pala si Iyasuno Domingo. Paul, na Saturday po, paalapakan natin po yung hallelujah, we praise and we thank you Lord Jesus, shout out sa kapatid na Iyas, Holy Domingo, maraming maraming salamat sa panalangin po, welcome to God be the Lord, God bless you always po sa family niyo sa Ridon Ministry po, Welcome at maraming maraming salamat din po At uh, gayon din uh, Added comment muna sa kapatid na Josie Rose Evangelista sa Amen at Amen Sa napakababiyan yung mensahe ng buhay God bless you, your family And your ministry, Bishop Thank you so much To God be the glory With every po ng uh, prayer, prayer, prayer At gayon din ang kanyang added comment Amen, Amen with prayer Yes Agad kamit na sa kapatid na Augustine. Amen, amen sa Diyos ang papuri at pasalamat. Yes, pwede natin ang Panginoon. Gayun din, kumusta ka na? Kapatid na educator, uh, Maricel Gadi ng Hermosa sa Batan at gayun din ang iyong tutorial hub. God bless Gadi family. Pwede natin ang kanina. Kumusta kayo lahat dyan? ng kanyang comment. Blessed morning po, uh, Bishop. Thank you very much. Likewise, salamat po sa prayers ninyo. Welcome to God be the glory. Patuloy po ninyo kami isama sa prayers. Nakakonfine po ang daughter-in-law si Grace. Kami po ay meron pa rin Si Poon at Fever, I know. Yes. I know that God is in control. I put all my trust In Him, whenever you put Nang a prayer, prayer at guide ng puso, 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 in the mighty name the God, in Jesus Christ, we indeed entrust the whole family of Gadi Tantengo, somewhere chance sa bandang, sa bandang Hermosa, Bataan, Yes, nalalaman po ninyo, Panginoong Diyos, na sila po ay meron pa rin taglay na ubo, sipon at fever, at gayon din na meron pa na kung saan ay asma ang kapatid na Marizel. Lahat po sila, Panginoon, ay aming pinagkakatiwala at iniling Panginoon ng lubos na kagalingan, kalakasan at uh, magandang uh, pangangatawan at kalusugan, ma-restore sila, Panginoong, at uh, inyo pong tanggalin, Panginoong Diyos, ang anumang uh, pinag-uugatan o no, kadahilanan kung begot meron silang ubo, sipon, at fever in the mighty name of Jesus Christ, we cast out all of these uh, roots, Panginoon, ng kanilang pinagdada na karamdaman sa ngayon. At palitan mo, Panginoon, sa kagalingan kailangan nila, pati na Panginoong Diyos, ang kanyang daughter-in-law na nakakonfine sa kabang pagamutan, itong si kapatid na Grace. Marapatin niyo, Panginoon, na pagpalain mo ang kapatid na Grace. Yes, na dumaloy sa kanyang kapanatagan at gayon din ang pag-asa at din ang matibay na pananampalataya na kailangan niya. At gayon din ang kanyang pagtitiwala sa iyo, Panginoon, and even to bless the hospital, the medical... Uh, Yes, sa frontliners deserving to a care over her o Lord that Jesus Christ at gayon din ang mga medical procedures nilalapat sa kanya, Panginoon, pagpalain mo lahat, Panginoon. Gayon din, Panginoon, ang aming mga sama-samang uh, pananalangin, Panginoong Diyos, and interceding for her complete healing, wellness, restoration, and even for spiritual and financial provisions, Panginoon, marapatin mo. In the mighty name of the living God, in Jesus Christ, ito pong aming declaration and claim. Everybody will say, Amen at Amen sa Panginoon. Shout out sa kapatid na Grace at sa buong pamilya ng God. How are you my dear FMT uh, uh, Bernil? Yes. Kapatid, uh, yes, uh, yung F ay fit? yes. At yung M ay di ko po alam, pero yung T ay alam ko yan ay Tangonan, yes. Ernil kumusta kayo dyan sa bandang, uh, sa general, uh, yes, Santo City, uh, Philippines, God bless the Norman Pernil yes. Kumusta mo ko lahat po ng mga kamag-anak natin dyan sa bandang Kamindanawan, purihin natin Panginoon, at gayin din dyan sa bandang Kabaghan, at gayin din sa bandang Bukidnon, at mga iba pa, ang kanyang comment, magandang umaga po. Thank you very much, magandang umaga rin sa inyong lahat dyan, yeah. Gayun din mula sa ating kapatid na Kumar Digonis uh, Berlin Katyo Sebastian Nang saan uh, San Fernando city pampanga at gayun din dyan sa batang Bungabong bunga Ngayon Sebastian Family and your ministry and leaders of what you're doing every day. Hallelujah. Praise her, kanyang comment. Good aim po. Thank you very much. Likewise, patuloy pa din po natin ipanalangin ng apu ko, si Ray Ryan uh, Rian, uh, Sebastian de la Cruz, nasa hospital pa din po. Ang patuloy na kagalingan at ang provision ng Panginoon ay maranasan uh, nila. Salamat po. Yes, uh, in the mighty name of Jesus, we continue to pray and intercede and totally entrusting, O Lord, that Jesus Christ, Apurian, uh, Sebastian de la Cruz, that na as pagamutan, Panginoon, for uh, her uh, complete healing and recovery, good health and wellness, restoration, and uh, even for spiritual and financial provisions na kailangan nila sa panahon na ito, pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang batang ito at gayin din ang naghihintay na kanyang magandang kinabukasan sa darating na panahon. In the mighty name of Jesus, bless mo rin ang paggamutan at gayin din ang mga medical frontliners at lahat ng mga inilalato po, Panginoong Diyos, na pag-iingat, pangangalaga sa kanya, Panginoong. Uma sa kami, Panginoon Diyos, na kung saan ang lubos na kagalingan at provision mula sa iyo, Panginoon, ay mararanasan niya. At gayon din ang mga lingkod bayan na maranasan din, Panginoon, ang iyong provision. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Lahat magsabi ng amen sa Panginoon at shout out sa kabatid na Rian Sebastian de la Cruz. Hallelujah! at kayo din at comment mo na sa kapatid na dito ni si Merlin Sebastian. Salamat po sa patuloy niyong pananalangin para sa aking kapatid, Ricardo Cacho. Yes, to God be the glory for his complete healing recovery, good health and wellness. Restoration, good health and wellness and even, uh, yes, spiritual and financial provisions for brother Ricardo Cacho in the mighty name of Jesus. Amen at amen sa Panginoon. Shout out sa kapatid na uh, Ricardo Cacho. Yes. Ay hindi mga kikamot ang ating Japanese uh, Berlin na uh, Sebastian, God bless you, Bishop, Tita Jean, Lola Bia at mga on ministry, maraming maraming salamat. Likewise, at gayon din na kanyang added comments, salamat po sa prayer, welcome. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga comments na ito, sa lahat po ng nakibahagi sa Raidon Ministry, gayon din ang kapatid uh, Minerva de la Cruz ng Kalaga Batangas, God bless de la Cruz family. Pinagpulot ni Talabasan na bago ng God bless Gabatan, Gables Labaro Family. Kapatid na Nelda Newman, Jean, sa Bandang, California, USA, Gables Newman Family. At gayon din ang mga iba pa, purihin natin na pangyayon at din ang kapatid na Yes, Brother Ernel Felix, dyan sa Batang USA, God bless Felix family, every step of the nation. Purihin natin ang pagayin din kapatid na Anilisa Tomas, dyan sa Batang Maryland, USA, God bless Tomas family. Link, Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah at praise the Lord at purihin natin ang Panginoon sa ganitong paggagataon. And uh, it's indeed uh, an opportunity to minister, to minister to each one of you, lalo na sa mga merong mga taglay na mga pasanin sa buhay na ito. Yes, kaya hindi na kung saan binabati natin, pinapasalamatin natin si Lord Jesus ang Holy Spirit at gayon din ang Diyos Ama ang Nagisang iisang Diyos na sa tamang persona ang ating Diyos na nag at gayon din ang mga libo-libo di mabilang na mga angels ng ating Panginoon sa buong kalangitan at gayon din ang Kaharian ng Dios, ang kingdom ng Panginoon na siyang kliniklim natin, dinideclare natin araw-araw, kingdom favor sa babi sa atin, kingdom peace sa babi sa atin, kingdom love sa babi sa atin, kingdom joy sa bawat isa sa atin, kingdom faith sa bawat isa sa atin, kingdom hope sa bawat sa atin, yes, kingdom victory sa bawat sa atin. Yes, kingdom, blessing sa bawat isa atin. natin. Pagalihin natin Agabang lingkod ng Diyos, pansamantalang bapaalam po sa bawat isa ating sa episode 894. Tungo sa maraming episode nating harapin mula lunes hanggang sabado alas ng umaga sa araw pa ng linggo alas 6 po ng gabi. Ma-enjoy natin ang buong araw na ito at sa muling pagigit at ma-enjoy din natin ang buong magdamag na harapin at magising tayo na maluhal at iligtas maayos ang ating kalagayan, kalusugan sa darating na panibagong umaga. Purihin natin ang Panginoong umagang kay ganda. Babay po sa bawat at sa muling pagkikita.